Guys, dumating na yung ating order na gagamitin natin ngayong 24. I-unboxing natin. Bili natin dito ay umabot ng 908. Sa Lazada natin in order. Yan guys, tara na. Bubuksan na natin. May isa pa tayong in order na ini, pero siya, detailer, trimmer pang hairline. Kasi dati bumili na ako nito, nasira na, pero taong ko siya nagamit. Ngayon ito guys, yan. Maganda. Ito, malakas to siya, malakas. Pwede mo siya pang mabili siya. Ito yung regalo ko sa sarili ko ngayong Pasko. Ito yung regalo ko sa Pasko para sa sarili ko. Unboxing natin. Ito siya, ito may mga guide siya. Switch, LCD display. Yan. Tapos recharging switch. Magandang kanyang paling. Bubuksan na natin, nakabalot talaga siya, nakabalot. Bubuksan natin. Buti at dumating na siya nung in-order natin to nung hindi pa nagbabagyong audit natin in-order. Buti dumating na agad. Guys, tayo. Wala naman. Nakabalot pa siya. I-repair pa natin ito para isagad natin yung balon niya kasi hindi pa nakasagad. Malaki pa yung niya. Maganda siya guys. Ito yung switch niya. Ito na ngayon yung charger niya. Pag mag-green na to, ibig sabihin ay full na siya. Pag maging green. Guys.
natin yung may mga garden siya. Yan. Garden siya. Tapos may kasama pang oil. Ito yung charger. Ang charger. May kasama ulit na na puno media, katapos 1.5 mm. Dati nung umorder tayo ay wala tong umorder tayo. Hindi na kaya maingay dito kasi sa gilid lang tayo ng parkingan. I-repair pa natin ito. Balik natin yung yan, ito i-repair natin kasi hindi sagad ng talim. Tatry natin ito mamaya. Taras. Bago. Testing natin. I-testing natin guys kung matalas. Lalagyan natin sa tatry na natin, tatry. Bigyan natin ng langis.